Puso'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat ilingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magandang umaga mga kapatid. Sa ating pong araw na ito, tayo'y nagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa Panginoon o ang tinatawag nating Annunciation. Nagagalak tayo dahil binigyan tayo ng isang napakagandang halimbawa, walang iba kundi ang ating mahal na Birheng Maria. Kaya naman taglay ang pusong mapagpasalamat sa mararaming pagpapahayag ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Patuloy nating itaas ang intensyon sa mitang ito, ang ating mga personal na kahilingan at yung mga humihingi ng panalangin. Upang tayo maging karapat dapat na gumanap sa banal na pagdiriwang, buong kababa ang loob nating aminin ang ating mga kasalanan at humingi ng kapatawaran. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulutan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuni ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos ang mang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesu Kristo, buntong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
libutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nanuluklok sa kanan na Ama, maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang kataas-taasan, kasama na Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mo ngang iyong salita ay maging totoong tao sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria. Kaming sumasampalataya sa Diyos na totoo at tao ring totoo ang aming tagapagligtas ay paging dapatin mong makasalo sa kanyang pagka-Diyos sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng Sheol o sa kaitaasan ng langit. Sumagot si Akas, hindi po ako hihingi. Hindi ko susubukin ang Panginoon. Sinabi ni Isaías, pakinggan mo, sambahayan ni David. Kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki, at ito'y tatawaging Emmanuel, sapagkat ang Diyos ay sumasa amin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang mga panghandog, pati mga hain, at ang mga hayop na handang sunugin, hindi mo naibig sa damba na dalhin, upang iyong salay iyong patawarin. Sa halip, ang iyong kaloob sa akin ay ang pandinig ko upang ika'y dinggin. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Kaya ang tugon ko, ako'y naririto. Nasa kautusan ang mga turo mo. Ang nais kong sundi, iyong kalooban, aking itatago sa puso ang aral. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang pagliligtas mo'y aking inihayag, saan man magtipon ang iyong mga anak. Di ako titigil ng pagpapahayag. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang pagliligtas mo'y ipinagsasabi, di ko inilihim sa aking sarili, pati pagtulong mo't pag-ibig na tapat. Sa mga lingkod mo'y isinisiwalat. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo.
pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, hindi dugo ng mga toro at ng mga kambing ang makapapawi ng mga kasalanan. Dahil diyan, nang si Kristo'y manaog sa sanlibutan, sinabi niya sa Diyos, ang mga hain at handog na mga hayop ay hindi mo ibig, kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. Hindi mo kinalugdan ang mga handog na susunugin at ang mga handog dahil sa kasalanan. Kaya't aking sinabi, narito ako, O Diyos, upang tupdin ang iyong kalooban. Ayon sa nasusulat sa kasulatan tungkol sa akin. Sinabi muna niya, hindi mo inibig o kinalugdan ang mga hain at handog na mga hayop, mga handog na susunugin at mga handog dahil sa kasalanan. Bagamat ito'y inihahandog ayon sa kautusan. Sa kaniya sinabi, narito ako upang tupdin ang iyong kalooban. Inalis ng Diyos ang unang handog at pinalitan ng handog ni Kristo. At dahil sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos, nilinis tayo ni Jesucristo sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng minsang paghahandog ng kanyang sarili at iyo'y sapat na. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kayo po'y magsitayo. Ang salita'y naging tao at nanirahan sa mundo upang makapisan tayo. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahong yon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakda ng ikasal kay Jose, isang lalaking buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng Anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito, matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Sumasayo ang Panginoon. Nagulimihanan si Maria at gayong sa pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kahit sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos, makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David.
maghahari siya sa angka ni Jacob magpakailanman, at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paanong mangyayari ito gayon ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililimang ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ba ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng katandaan. At ngayon, ika-anim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi makapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. At nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Ave Maria. Alam niyo po mga kapatid, ang ating pong selebrasyon na kung tawagin po natin ay ang dakilang kapistahan ng pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa Panginoon o ang solemnity ng Annunciation. Dapat po ito noong March 25 pa. Nga lang po, March 25 falls doon sa tinatawag nating Holy Monday. Eh, yung sumunod na Monday, hindi pa rin po naipagdiwang dahil ang sumunod po ay ang Oktaba ng Pasko ng Pagkabuhay. At ngayon pong araw pong ito, ngayon natin pinagdiriwang ang ating pong Annunciation ng sa ating mahal na Birhen. At ito po ay patungkol sa ating Panginoon. Alam niyo po mga kapatid, kapag tinignan po natin ang tunay na diwa ng ating pong selebrasyon, parang nakita po natin, nakapokus po, walang iba kung sino, ang ating Birheng Maria. Ngunit ang sinasabi po, this is not about the Blessed Virgin Mary, kundi ito po ay patungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Ang pagpasok niya sa kasaysayan ng tao upang simulan ang pagliligtas. Nangangahulugan mga kapatid, doon lamang po sa first moment ng conception, doon sa Annunciation, dito po nagsimula ang pagsasakatuparan ng plano ng Diyos. At ito po ay matapos na sabihin ni Maria ang kanyang piyat, maghanap sa akin ang iyong sinabi. Mga kapatid, iniisip po natin, ano po ba yung nake Maria? Bakit naging napakadali sa kanya ng pagtanggap at pagbati ng anghel na ikaw ay mapalad, Maria, sapagkat ang Diyos ay sumasayo. Parang nakakatakot tuloy batiin tayo ng anghel eh. Baka minsan bigla na lang magpakita sa inyo, sabihin sa inyo, sumainyo ang Panginoon. Aba, matakot ka na ba po? Bakit? Kasi kapag sinabi na sa iyo, ang nasa iyo ang Panginoon, ibig pong sabihin, ito po ay isang bagay na pagpapahayag ng ating pagkatao at pakikipag-isa sa kalooban ng Diyos. Si Maria, naging madali po sa kanya ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Bakit po? Kasi mahal niya ang Diyos. Love takes away fear and even doubt. Inaalis po nito ang pagkatakot sa ating buhay at lalong aalisin nito ang pag-aalinlangan natin. Mapapalitan po ito ng katapatan at higit sa lahat ang pagsuko ng ating sarili sa kalooban ng Diyos. Kapag ang isang tao nagmamahal, ibibigay niya kung ano ang kinakailangan. Kapag ang tao nagmamahal, batid niya kung ano ang makabubuti nang sa gayon magkaroon ng kaganapan ang pagmamahal na yon. At ito po si Maria. Maliban pa po sa tinatawag nating pagmamahal ni Maria, meron pa rin siyang isang katangian na dapat nating angkinin. Walang iba kung hindi
ang kanyang kababaan ng loob. Batid po ni Maria na sa pamamagitan ng pagiging mababa at humility, dito lamang natin masusumpungan at maiintindihan kung ano ang naisin ng Diyos sa atin. Tignan niyo po, kapag halimbawang alam mo ang bagay, sinasabi mo, eh ito ang tama, ito ang dapat gawin. Nangangahulugan, hindi mo binibigyan ng puwang ang Espiritu ng Diyos upang magkaroon ng kaganapan sa iyong buhay. Sa ating pong kababaan, nagkakaroon ng daan ang Espiritu ng Diyos upang ganapin kung ano ang plano niya para sa atin. Alam niyo po mga kapatid, kung kayo po'y nakinig sa ating pong ebanghelyo, nang binati po si Maria ng anghel at sinabing, sumayo ang Panginoon. Unti-unti po siyang nanahimik dahil sinabi ng anghel sa kanya, ikaw ay magdadalang tao. Eh alam naman niya po sa kanyang isip, eh paano ko magdadalang tao? Hindi pa kami nagsisiping ni Jose. Paano ko magdadalang tao? Ako ay isang birhen. Nanahimik po si Maria at sa kanyang pananahimik, ito po ang kanyang pananalangin. Tayo po, pag nagpupunta po tayo rito, dito sa Quiapo, paano ba yung ginagawa natin? Pupunta po tayo, papasok tayo. Bakit tayo pumupunta rito? Kasi meron tayong intensyon, meron tayong dalang panalangin at magdadasal tayo. Pag-upo natin, pagluhod natin, nililitanya na po natin kung ano ang naisin natin at kung ano ang gusto nating intensyon na iarangat sa ating Panginoon. Si Maria Ibe, nagdasal, nakinig. Kaya naman sa araw pong ito, ito po'y napakagandang paalala para sa lahat sa atin. Bago po tayo at matapos po nating iangat sa Kanya ang ating kahilingan, huwag po muna kayong umalis. Huwag po muna kayong tumayo. Manahimik kayo at pakinggan nyo kung ano ang sasabihin ng Diyos sa inyo, kung ano ang magaganap sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. Gusto nating malaman at ipaalam sa Diyos kung ano ang isipin natin at kung ano ang laman ng puso natin. Pero sandali lang. Gusto nyo po bang malaman kung ano ang kalooban ng Diyos para sa inyo? At sa halimbawa ni Maria, itinuturo po ito sa atin. Alam niyo po mga kapatid, lagi pong may hamon ang buhay. At kay Maria ang hamon po ay ikaw ay pinili ng Diyos. For all you know, pinili ka rin ng Diyos eh. Ginusto ng Diyos. At ngayon ikaw ang tinatawag at sinasabi ng Diyos, magaganap ang isang napakagandang plano para sa iyo. Pero bago mo maganap ang planong ito, kailangan po ng Diyos na marinig niya mula sa atin, opo, Panginoon, maganap sa akin ang iyong kalooban. Para maganap ang kalooban ng Diyos para sa atin, we need to recognize, alamin natin at ibigay natin, isurrender natin kung ano ang kakayahan natin nang sa gayon ang Diyos na mismo ang siyang mabuhay sa atin. Marami po tayong annunciation na natatanggap mula sa Diyos. Marami po tayong pagpapahayag na sinasabi ng Diyos sa atin kung ano ang mabuting balita sa atin. Siguro ang tanong pa po ay ito, handa ka bang makinig kung ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo? Handa ka bang tanggapin kung ano ang kalooban ng Diyos sa iyo? Handa ka bang baguhin ng Diyos ang plano mo sa buhay? Kung nais po nating sundin ang kalooban ng Diyos, hayaan po nating bigyan natin ng puwang ang Espiritu ng Diyos na magkaroon ng kaganapan sa ating buhay. Kaya, sa araw pong ito, hayaan po nating alalahanin at tignan ang napakabuting halimbawa ng ating mahal na Birheng
Maria. At sa kanyang paanan, ating dinarasal. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Sabay-sabay po tayong tumugon. Santa Maria, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Mga kapatid, dating ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroonan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Minamahal kong mga kapatid, dahil sa tapat na pagsunod ng pinagpalang Birheng Maria, nagatawan tao ang Diyos sa piling natin. Tinatawag tayo ng misteryo ng pagkakatawan tao upang lumapit sa ating mapagmahal na Ama sa pamamagitan ng anak na naging tao. Ating tutugon, Panginoon, pagpalain mo kami sa araw-araw. Panginoon, pagpalain mo kami sa araw-araw. Ang simbahan naway makita bilang kumikilos na buhay na katawan ni Jesucristo, manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo kami sa araw-araw. Ang mga taong may mabubuting kalooban, naway maunawaan na nakipag-isa si Kristo sa bawat tao nang siya ay nakipamuhay sa ating piling, manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo kami sa araw-araw. Ang mga siyentipiko at teknologo naway magsikap ng may dakilang layuning itaguyod ang dangal at kaligayahan ng tao, manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo kami sa araw-araw. Ang mga inang nagdadalang tao naway masayang tanggapin ang bagong buhay sa kanilang sinapupunan, katulad ng pagtanggap ni Maria sa kanyang anak, manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo kami sa araw-araw. Ang mga yumao naway mapatawad sa kanilang mga kasalanan, manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo kami sa araw-araw. Ama ng salitang nagkatawan tao, idilalapit namin sa iyo ang aming mga kahilingan, ang balangkas ng aming pang-araw-araw na buhay na ginagawang banal ng iyong anak, na aming kapatid sa pananampalataya na nabubuhay, nagahari, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Tanggapin mo, Panginoon, aalay ng bayang nagdiriwang. Punan mong bigay ang alak at tinapay
handog ng pagkabuhay. Inupuri kita, Poon, sapagkat ako'y iniligtas. Mga kaaway di makuhang matuwa, mula sa libingan, tanggapin mo, Panginoon, ang alay ng bayang nagdiriwang. Puhunan mong bigay ang alak at tinapay, handog ng pagkabuhay. Magsitayo na po ang lahat. Mga kapatid, manalangin kayo pang ating paghahain na maging kalugod-lugod sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, marapatin mong tanggapin ang paghahain ito ng iyong sambayanan upang ang kinikilalang pasimula ng pag-iral ninyo noon mang iyong anak ay magkatawan tao ay siyang ikagalak sa pagdiriwang na ito ngayong dakilang kapistahan sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Taas sa Diyos ang iyong puso at isipan. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ni Hesu Kristo na aming Panginoon, siyang naging di na inaiba noong lukuban ng Espiritu ang mahal na birheng nananalig sa pagbabalita ng anghel. Siya'y dinala sa sinapupunan ng maibiging inang si Maria, kahit natupad ang iyong pangako sa sambayanan mong unang hinirang ang naganap at higit na inaasahan ng lahat ng mga bansa ng sangkatauhan. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, o sana sa kaitaasan. Binagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago siya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, nagpasalamat sa iyo, pinaghati-hati iyon, niabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin yung lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Ganon din naman matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis. Muling nagpasalamat sa iyo. Inibot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Itong kalis ng aking dugo,
ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagamatay at muling pagabuhay ng iyong anak. Kaya inialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil minarapat mo kaming tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasama namin kami magkasalo-salo sa katawan at tugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo, lahat ng mga pari, maryoso, diakono at ang intensyon ng iyong bayan. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahalabiring Maria, ina ng Diyos, kabiyak ng pusong si Jose, kaysa ng mga apostol, San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen, amen, amen. Amen, alleluia. Amen, amen, amen. Amen, alleluia. Sa tagubili ng nagagagaling na utos sa turo ng ating Panginoong Hesukristo, buong pag-ibig nating ipahayag ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagalubang kami ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan, layo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Halinang manalangin para sa kapayapaan, kapayapaan sa buong mundo, kapayapaan sa ating bayan, kapayapaan sa ating tahanan, kapayapaan sa ating puso. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay sa inyo. Tunghayan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagalaban kami ng kapayapaan, pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang pigin. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig. Bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. Aming paglalayan inabot ng pagkabagaba naway mapanaagan ka hinirang natala na umaga. Kahit alunman ng pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Di unos ng bighati at kadiliman na sa puso inuman ika'y tana ng kalangitan ningning mo ay walang pagmamaliw inang sinta inang inigiliw tanglawan kami aming ina sa kalangitan naming tita naway maging hantungan pinakabibithi kaharian Maria sa puso inuman ika'y tala ng ningning mo ay walang pagmamaliw. Inang sinta, inang inigiliw. Maria sa puso, dinuman. Ika'y tala ng kalangitan,
ningning mo ay walang pagmamaliw. Inang sinta, inang announcement. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana, Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagdibayin mo sa aming kalooban ang aming pinagsaluhang pananda ng pananampalatayang tunay, ang pinananaligan naming Diyos sa totoo at taong totoo na ipinagdadalang tao ni Maria sa kanyang sinapupunan, ay siya nawang magpaging dapat kaming sumapit sa kaligayahan na walang maliw na buhay. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang pagbabasbas ng Poong Jesus Nazareno. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob at buong pusong pasasalamat. Basbasan mo rin ang kanilang daladalang mga imahen, dasalan, kasama ng kanilang mga panalangin. Sa pamamagitan ng pagbabindisyong ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noong sila ay binyagan na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating misa, humayo tayong taglay ang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, inipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at alam.
kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.